Huli ka na. January 1 mga yan, extension ng New Year celebration natin. Pato! Kakatay tayo ng pato. Saka, meron tayong bolo dito. Yan. Magtutungbo tayo. Oh, hi mga kailyan. Hello! Hello mga Lilian! Happy New Year. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Napudot sa panagsibog ng tang? Napudot sa panagsibog mo? Yun. Yun yung paglalagyan natin ng bigas. Yan. Expert talaga si Tatang eh. Mga bagay na yan. Naramda karukay na kayong? Naramda karukay na? Uy. Buhay na yung masuda.
crispy dinuguan. Pato. Pato taduwa da, pawan ko naman misa. Tinongbo. Luto na. Adobong pato. Sardaraan. Hindi basuran. Saan? Kami daran no? Sakay para bota tata crispy nan. Di mas kamayang. Nan magdokol. Di mas hen. Makaiyak. Tara. Ilang may masala sa side. Pwede din di ba? Madi ako sa kumama. Ay po ka ni, di ka bangir. Ano? Ito ni. Hindi mo nang mato. Cara talaga mi kau kan. Ay pa, bel, aku malah mal cara kan. Tito. Sige, tito na. Ito, butoy. Alungan. Ano tayo sa? Belum gimana? Jangan nih, udah beres. Ay, budol. Niya pa yung pagdala ng dumuros to yun. Budol. Budol. Budol pa. Puso pa yung Manila na to. Binudol pa. Kanya. Budol pa. Sayang. Pagbangon na yan ako. Budol pa siya mga ano. Ukur ka. Hindi ka na? Ada naman sunod sa tayo sa kumakalarang. Pagka dito, pagka kita kan. Yan yung tinungbo natin. Meron po tayong adobong bibe, nuguan. Yan, yun po yung pagsasaluhan namin ngayon sa lunch. Yung January 1. Sulubong natin sa 2021 mga kailan. Tao ng plato. The best. Hi guys. Baby, tagawa ko na to. Plato, chopstick. Mabita ko. Okay mo lang?